So what's up mga katubat, ngayong araw to ay magbibigay po tayo ng 5 content ideas na kahit na nasa quarantine po tayo, nasa loob tayo ng bahay, nasa loob tayo ng hotel, nasa loob tayo ng kwarto, nasa loob ng whatever, ay pwede po tayong gumawa ng contents para sa ating channel. Well, unang-una alam nyo naman po kung bakit hindi po tayo pwedeng lumabas ngayon, kahit hindi tayo pwedeng mag-rides, okay, hindi tayo pwedeng mag-travel, okay, kung travel vlog po tayo, hindi po tayo pwedeng lumabas ay yun po ay dahil sa lockdown at sa quarantine or community quarantine or enhanced community quarantine. So dapat po kumbaga makinig tayo sa gobyerno para nang sa ganun ay safe po tayo at malayo tayo sa virus kumbaga, okay. So pero kahit na nasa loob po tayo ng bahay ay kumbaga pwede pa rin tayong gumawa ng content at bibigay po ako sa inyo ng 5 example or 5 ideas sa inyo na pwede natin gawin kahit na nasa loob tayo ng bahay o nasa quarantine po tayo. At yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. So, yun nga mga katubay, at ngayong araw tayo pag-uusapan po natin ang 5 content ideas para sa inyo kahit kahit nasa quarantine po tayo o nasa loob tayo ng bahay, pwede po tayong gumawa ng content. At number 1 na po dyan ay ang unboxing, okay? Okay, mag-unbox po tayo ng kahit na anong bagay. Example po ay may mga cellphone kayo, may bagong cellphone kayo binili or kahit na lumang cellphone, iPhone, i5 or whatever, Vivo, whatever cellphone or yung mga camera. Example, may bagong camera kayo, may bagong vlogging camera kayo, may bagong action camera kayo or may mga helmet kayong nabili, okay? Pwede pong i-unbox yun. Well, kahit na hindi po bago talaga, okay? Kahit na hindi na bago yung ating mga kagamitan, yung ating mga action camera, yung camera, cellphone or helmet ay okay lang po yan basta mayroon pong box. Ay ilalagay niyo po yan sa loob ng box ulit. Excuse me. So, ilagay nyo po natin yan sa loob ng box ulit at irarap natin at igagawa tayo ng unboxing sa mga gamit na yun or sa mga kagamitan na yun para maging content po natin. Okay, so, baga additional content din po yan sa ating channel, yung unboxing. So, yun nga ang number 1 which is unboxing. For example po, in my case po ay itong action camera microphone na gamit natin ay matagal ko na po itong nabili. Ito ay ang Arimic na cellphone microphone kasi cellphone po ang gamit natin niya which is yung ating S9 Galaxy S9, okay, na walang microphone kasi yung external microphone niya ay stereo, medyo hindi po maganda yung sound, so kaya po ako bumili nito pero nakalimutan ko. So matagal ko na po itong gustong i-unbox pero ngayon ko lang napansin nung kailangan na natin. So yun po ang example ng unboxing, okay. Mag-unbox po na tayo ng mga bagay-bagay. Sa number 2 po, okay, number 2 content ideas po ay ang review, okay. Kung halimbawa may cellphone po tayo, okay, siguro hindi lang iisa, cellphone, camera, action camera, DSLR, or kahit na anong gadget na meron kayo, or kahit na mga makeup tip, or mga makeup kit, okay. Kung halimbawa babae kayo, ay may makeup kit kayo ay, gagawa po kayo ng review tungkol doon, okay? So halimbawa tulad nito, tulad ng pagkasabi, ito yung Arimic microphone, hindi natin nagawa ng review to, hindi din natin nagawa ng unboxing. So pwede natin gawing idea kung content po yun, okay? Pwede natin gawing content yun, yung review or unboxing, or kung gusto niyo po, kung gusto niyo pahabain ay pwede nang gawin na unboxing and review, oh? Isa pong magandang idea yun. So pero para kumbaga dadami yung content natin ay i-separate natin, gagawin natin separate yung unboxing at gagawin din natin separate yung review. So napakadali lang po gagawa ng review. Halimbawa may cellphone po tayo, example itong gamit natin Samsung Galaxy S9 ay i-research natin yung kanilang mga specification, ano yung specification ng Samsung Galaxy S9, tapos gagawa po tayo ng review tungkol dyan. So yun po isang magandang idea para sa isang content, o yung review, okay. So number 2 po yun which is ang review. At para sa number 3 content ideas po na kahit nasa quarantine tayo ay pwede tayong gagawa ng content, ito ay ang house tour, okay, or ang house tour or ang studio tour or whatever, okay. Kung halimbawa sa loob kayo ng kwarta, pwede rin room tour, okay? So, kailangan nyo pang gawin ay is i-prepare yung kanyang camera or yung inyong cellphone, okay? Well, kumbaga mamamasyal lang kayo sa loob ng bahay ninyo, ipakita nyo kung ano yung ganito, yung ganyan, saan yung kusina, saan yung rep ninyo, saan ang whatever, or saan yung kwarto mo, or kung halimbawa room tour po. Example ang room tour po ay ipakita nyo ang inyong mga cabinet, ano yung laman ng inyong cabinet, ano yung laman ng inyong or ng inyong mga ng lalagyan ng inyong mga damit or saan nilalagay yung mga damit, or papakita nyo kung saan yung nilalagay yung mga bag nyo or whatever, kung ano yung mga ilaw ninyo, okay? So yun po ang room tour, okay? Room tour or house tour, pero mas maganda po kung house tour kasi unang-una kumbaga marami kayong malilibot kasi house tour nga. Well, kanina po, okay? Kanina, well, sa mga hindi pa po nakakaalam, okay? Sa mga hindi pa po nakakaalam ay may bagong studio po tayo dun sa kabilang bahay, okay? Pero kanina po gusto kong gamitin, kaya lang sobrang dumi pa, okay? Hindi pa nalinis, okay? Gusto ko pong linisin kanina, kaya lang late na po tayo nagising, okay? Gusto kong linisin sana, kaya lang ay na-late na tayo nagising. So, kumbaga, nabutan na tayo ng hapon, okay? So bukas na lang, kaya nandito po tayo ngayon sa old na room, okay? Sa old na room, sa old na studio natin. So bukas po lilinisin natin yun at gagawin natin content ang paglinis nga ng studio na, at gagawa din tayo ng munting or ng maliit na studio tour, okay? Bukas po yun or sa next episode natin, okay? So yun po ang isang magandang idea po yun, okay? Yung house tour or room tour or yung studio tour, okay? Isang magandang idea po yun na kahit nasa loob po tayo ng bahay, nasa loob tayo ng ating condominium, nasa loob tayo ng apartment, ay pwede pa rin pa tayong gumawa ng content, which is ang house tour nga or studio tour or room tour, okay? Yun po ang ating number 3. Para sa ating number 4 po, content ideas na kahit nasa loob tayo ng bahay or nasa quarantine po tayo ay pwede natin gawin, ito ay ang reaction video, okay? Opo, gagawa po tayo ng reaction video. Well, ang reaction video po ay napakaraming o napakalawak po or napaka-broad po ng category. Example po ay, pwede tayong gagawa ng reaction video tungkol sa ating mga videos. Example, marami na po yung ating mga videos at gusto nating gawin reaction video, yun ay pwede nating kunin yung ating mga old videos, okay? Or kahit na live po yun, okay? I-connect natin sa internet ang ating mga cellphone or ang ating laptop, ang ating PC, tapos gagawa tayo ng reaction tungkol sa ating mga old videos, okay? Magandang idea po yun. At ang ikalawang kategory po ay halimbawa gagawa tayo ng mga reaction video tungkol sa ating mga fans. Example, niudulo po natin yung halimbawa Jamil, okay? Gagawa tayo ng reaction video sa mga Jamil, okay? Pwede naman po yun, okay? Ang gusto lang po ni YouTube, okay? Kung gagawa kayo ng reaction video ay hindi nyo i-whole screen, okay? Dapat kita yung inyong mukha at kita din yung video, okay? Kahit na maliit na portion po ng video, as long as kita po yung mukha nyo at meron po kayong reaction, may audio po na lumalabas sa inyong bibig. O yun po ang importante sa reaction video para hindi po yung copyright strike, okay? Okay po yun sa YouTube kung magre-reaction video kayo ay maliit lang yung screen ng i-react nyo, pero naririnig po ang inyong boses at the same time nakikita kayong nagre-react, okay? Yun po ang mahalaga sa YouTube para hindi kayo ma-copyright strike, okay? Importante po yun. So, isang kategory nyo po ng reaction video is example ay gagawa ko kayo ng reaction tungkol sa mga singer. Example, kumakanta sila, okay? Kumakanta sila, tapos ipi-play nyo yun, tapos magre-react po kayo sa kanilang boses or sa kanilang pagkanta or whatever, okay? Example, kung gusto nyo yung iniidolo nyo, i-react nyo, pwede rin po yun. Pero tulad ng pagkasabi ko, ay dapat kita yung inyong mukha at the same time, kita yung video. Tapos, may audio po kayo or dinig na dinig inyong boses nagre-react. Yun po ang importante at higit sa lahat ay kung halimbawa nagre-react po tayo sa isang video, okay? Reaction video po ay, ang ginagawa natin ay, dapat ay ilalagay po natin yung content. Example, YouTube channel po na mga singer, YouTube channel ng inyong iniidolo, ay dapat ilagay nyo yung link, okay? Yung link ng video ni-react nyo, ilagay nyo sa description sa baba, okay? Dapat i-write nyo kung saan nyo nakuha yung mga video na yun, or kung halimbawa video po nyo, kahit na video nyo ay ilagay nyo pa rin yung link sa description sa baba para na ganun, nang sa ganun ay pag i-check ni YouTube ay alam niya na nasa description ay hindi kayo maka-copyright strike or hindi kayo maka-automatic na copyright infringement. kumbaga, okay? So, yun po ang ating tip number 4 or content idea number 4 na kahit nasa quarantine tayo ay pwede natin gawin, which is yung reaction video. Para sa ating number 5 content ideas po na kahit nasa quarantine tayo o nasa loob tayo ng bahay pwede natin gawin ay ito ay ang DIY, okay? Ang pinaka-favorite ko po sa lahat ang DIY, okay? So, ano nga ba yung DIY? Ang DIY po is do it yourself, okay? Kumbaga, do it yourself. Halimbawa, ang DIY po ay gagawa tayo ng mga project na pwede natin gawin sa bahay. Example po ay, halimbawa, motovlogging po tayo, okay? So, ang isa po sa magandang DIY sa motovlogging ay ang helmet setup. Ang motovlogging helmet setup, kukuha po tayo ng helmet at ipapakita natin kung paano natin i-set up yung ating mga helmet, paano natin lagyan ng action camera or paano natin lagyan ng microphone, okay? Yun po ay isang DIY, okay? Isang magandang idea rin po para sa mga motovlogging DIY ay yung pagpalit ng cover ng ating upuan. Example po, yung upuan ng ating motor ay luma na, okay? So, ipapakita natin kung paano natin papalitan ng cover ang ating upuan, okay? So, or halimbawa, babalik po tayo sa motovlogging helmet. Kung halimbawa, isa pong magandang idea sa motovlogging content din ay yung halimbawa, gagawa tayo ng content na how to use cellphone, okay, to motovlog. Okay? Yun po ay isang magandang idea ang DIY, okay? Which is gagawin po natin yun isang araw, okay? Yung paano natin gagamitin yung cellphone or yung cellphone natin sa pagmumotovlog gamit yung ating ordinaryong cellphone lang, hindi tayo gagamit ng action cam, okay? Or is it possible nga? Or paano natin gawin yun? So, isang magandang idea po yun at ipapakita po natin yan somewhere pagkatapos po ng COVID, okay? Whatever. Basta darating din po tayo dyan. So, yun nga ang DIY. Kung halimbawa babae po kayo, ay napakarami rin mga DIY na pwede nating gawin. Example, yung may nakita po akong YouTube channel, okay? YouTube channel na isang idea po yung damit, okay? Yung mga damit po ay kumbaga parang kinakat-cut nila tapos ginagawa nilang reusable, okay? Yung mga unusable na old na damit nila, pwede nilang gamitin yun or pwede nilang i-DIY para magamit nila sa ibang bagay, okay? Kumbaga, so maraming gumawa po kayo ng content or ng mga ideas sa mga ibang YouTuber din na gumawa na ng DIY dati, okay? Example, kung halimbawa babae po kayo, isang magandang idea po yun, yung paggamit nga ng old na damit, okay? Marami po akong nakitang ganun, yung old na damit tapos ginugupit-gupit nila para maging bagong damit or bagong style or whatever. So, yun po isang magandang idea rin. So, napakarami po ng DIY, okay? Ng mga DIY videos sa YouTube, okay? Gumawa po kayo ng idea doon para nang sa ganun ay makagawa kayo ng DIY ng sarili ninyo. Para nang sa ganun ay kumbaga, magamit natin bilang isang content sa ating YouTube channel. Isang magandang idea po yun. Kaya, yun po, sa lahat po ng ibinigay natin sa inyong lahat dito, sa 5 na content ideas na yun, na kahit nasa loob tayo ng bahay, pwede natin gawin or pwede natin gawin kahit na nasa quarantine tayo, ay yung DIY po ang aking pinaka-favorite sa lahat kasi unang-una napakadaling gawin po. Kumuha lang tulad ng pagkasabi ko ay kumuha lang kayo ng idea sa mga ibang YouTuber din, okay, at i-replicate nyo po yun, okay? Huwag nyo i-copyright, kunin yung kanilang video at ipost. Hindi po ganun yung sinasabi ko. Ang ibig ko pong sabihin ay kopyahin nyo lang kung ano yung ginagawa nila, okay? Kung alam nyo na kung paano gawin yun ay gawin yung video ninyo, okay? Kumbaga, gagawa kayo ng video ganon, okay? Huwag niyong i-copy yung ginagawa nila, okay? Hindi naman tama yun, di ba? So, yun po ay isang magandang idea which is ang DIY or do it yourself. So, yun na nga mga katubi ang ating 5 tips or mga 5 content ideas para sa inyo na kahit nasa quarantine po tayo or nasa loob tayo ng bahay ay pwede nating gawin bilang isang content, okay? So, huwag po kayong patulog-tulog na lang dyan na sabihin nyo, halimbawa travel vlog kayo or motovlogger kayo or whatever vlogger kayo, ay hindi na kayo gagawa ng content kasi nasa quarantine kayo, okay? Huwag po ganun, okay? Yung 5 ideas na po yun ay makakatulong po sa inyo para lang sa ganun ay makakagawa pa rin tayo ng content ng kahit na nasa loob tayo ng bahay or nasa quarantine tayo. So, happy Quarantines Day po sa inyong lahat.